Mula sa dating 5 pesos kada kilo, presyo ng kamatis sa Pangasinan Agri-Pinoy Trading Center pumalo na sa 50 pesos per kilo. Iba pang gulay tumas din. Alamin sa ulat ni Joan Ponsoy. Hindi lang doble, kundi triple o higit pa itinaas ng presyo ng mga lowland vegetables sa Pangasinan Agri-Pinoy Trading Center sa Urdaneta City. Mula sa dating 8 hanggang 15 pesos kada kilo na presyo ng kamatis, 35 hanggang 45 na ito ngayon. Isa na lang po kasi pinagkukuhanan ng kamatis ngayon po sa Nueva Vizcaya na lang po. 15 hanggang 20 pesos naman ang upo na dating nasa 5 hanggang 8 pesos per kilo. Nasa 40 hanggang 45 pesos ang ampalaya mula sa dating 25 pesos kada kilo. Dating nasa 15 pesos ang puso ng saging, pero ngayon nasa 20 pesos na ang per kilo. Tumaas din ang presyo ng okra na pumapalo na sa 35 pesos kumpara sa orihinal nitong presyo na 15 to 20 pesos per kilo. Umpisan kasi ng taniman kang ngayon ng palay kasi kaya yung supply natin medyo kumukunti siya. Kaya yung presyo medyo tumataas po siya ng konti. Kaunti na nga ang supply, kaunti rin umano ang mamimili. Kung meron umanong naaaning mga produktong mga magsasaka, ang problema mas marami raw itong mga hindi good quality na mga produkto. Epekto na rin daw ito ng pabago-bagong panahon na nagdudulot nga ng pagkasira ng mga pananim. Ang mga nabubulok na gulay, itinatapon na lamang ng mga tindera. Sinasamantala naman itong kunin ng iba para ipakain sa mga alagang hayop. Kasama si Ron Alister Taniedo, Joan Ponsoy, Balita Amyanan.